Lahat ay dumadaing na sa sobrang init ng panahon ngayong pandemic summer season dahil sa heat index o init factor sa bansa ay halos hindi bumababa sa 40 degrees Celsius sa katirikan ng sikat ng araw. Ang nanay na si Laika Esteban kahit nagipit sa pera ay pinagsusumikapan umanong budgetan ang pagkuha ng air condition. Itong aircon ko, binili ko lang to sa online. Segunda mano lang to, pinag-ipunan ko to kasi sa sobrang init. Yung mga bata nga, sama-sama na kami natutulog dito sa loob. Kabilang si Laika Esteban na 90% na residential consumer ng higit 100,000 parokyano ng San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Ayon sa tagapagsalita ng SFELAPCO na si Irwin Nukum, higit na mataas umano ngayon ang konsumo ng residential area dahil sa umiiral na household lockdown sa Pampanga. Kasi rin kaya lang masyadong production. Then industrial, atin pa rin naliwa, either may trim down laking operations da, atin naman temporarily may meron. Sinabi ni Nukum na mataas ang demand ng residential dahil tila isang necessity na rin ang pagkakaroon ng air condition unit sa mga residential area. Gawa ng sobrang init kaya ang konsumo ng hanay ng mga ito ay nakikitang lumalaki. Ni alinelak sa rin ng aircon uli ng global warming, dakala magnasan talagang aircon kemba rin. Sa din mo North Bill, pakaka-aircon na rin. Nitong Lunes ng gabi, binulabog ng mga netizens sa siyudad ng San Fernando ang social media matapos mawalan ng kuryente. Daing nila, sobrang init daw ng panahon at kawawa ang mga bata na pinapawisan na dahil walang aircon o ventilador man lang na mapagana. Nilinaw ng SFELAPCO na distributor lamang sila sa mga power producer sa bansa at ang nakalipas na power shutdown ay resulta ng manipis na supply ng kuryente sa Hermosa. At gayon na rin ang nagkaproblemang air brake switch sa Greenville substation nito. Mid-tempo mo, kitang oras sa ito, makadown niya itang linya na ng Hermosa line. Yung Hermosa, baluta naman yung grid, suglong-suglong la rin So, apektado na rin nga liwang area po ang ating makadown na lines. Pwede na sabihin, itang supply dapat bibigyan na nitang linya nga ito nung makadown niya ito, kaya makapamiye kaya itang liwang area. So, potang man hindi ka, sapat itang kiyang itang available mong supply, and therefore, may asin dyan itang pagkarga dapat. Ang unscheduled power shutdown na nagresulta ng kawalan ng kuryente sa may bahagi ng Line 1 o ang sakop ng Barangay Moras de la Paz hanggang sa area ng Ramar Village sa Barangay San Agustin, siyudad ng San Fernando. Nasa 200,000 kilovolts umano ito na supply na nanggagaling sa Hermosa Station. Paulo G. Santos, CLTV News.